morning! Welcome again to our channel. Good morning world! Nandito na naman tayo para sa mga action today. Today is Tuesday. Finally! Yes! Dili nga na ko. Gunit, diba?
aksyon magpangat. Kaya wala aksyon magpangat. Daan. Sampai usaha boleh. Basag, pamagsag tinod. Basag ni, ano ka? Ikuan na ng gawin mo. Gawin. Go! Gawin na rin.
balde, sir. Ha? Ito sa may buo siya na pag-sir. Oh. Yan, mechanism dito. Ito ang mechanism ng ano, ito. Muna. Yan ang machine. Mga saan ito David lang. Ito. Wah, long saan ito? Ha? Long saan ito nga. Hmm. Yung paligid dun sa kabilyan na ano, na ito, tiniktik nila. Yung limping na ng kabilyan, kaya yung posisyon niya. Ano sila nag-weekend muna doon sa pinaka- Oo, pinaka-doon. Oh, pwede na ay. Oo nga, yun ang binigay ko. Pwede to. Ang direct gravel eh. Oo, ito ka? Travel saan? Gravel lang. Bakit daw? Yun daw ang kulang sabi nila eh. Ano nga gravel? Upat. Okay, nakalimut eh. Hindi, nagdak talaga. May kabila mo, ito ta. Ito, upat mit lang. Natintinuan. May mga puti, oh. Huh? Oops. Uy, isa. Mayroong diamond. Mga puti, oh. Yun ang diamond, oh. Yan nga, sabi ko puti. Ito. Oh. Yan na, oo. Tanawan. Ito, ang diamond. Diamond ba yan? Kala mo. Ano ba At ito? saka, ito ang jade. Yan, oh. Jade yan. Yan nga, dyan, jade ba yan? Jade yan. Jade. Ikita mo lang, yun, babasa ngayon. Uy, ito ah. May mga puti pa sa na. Batong ano? Shell mo na. Dilay, bato. Maramol. Siya ba yan? Ay, oo, marmol. Maramol. Oh. Ay, marmol, oy. Maramol. Ay, marmol, ay diamond, ay jade. Yan. Parang may mga ganyan pa sa taas. Sa third floor. Nilagyan ng mga pako. Ewan. Parang may napansin ako. Ano nun? Yan na, nakahanap ko nga doon yan eh. Mga ngayon, may tubig mo sa taas na doon. Taas ko na doon. Tubig lang. Grabe naman yan. Nakahan doon. Ano?
ka video kaugyod wa ka musulti. Humana? Nakaagi na? Nahumana? Unya nasangit daw siya. Asa ko'y masangit diha?
Guys, anong oras na dyan? Time check is 5:20. Ni-request namin yung mga workers namin na mag-overtime guys kasi 5:20 na. Ngayon tuloy-tuloy sila kasi kaninang 5 tumigil na. Kaya lang yung bubuhusan nila hindi pa tapos. Kaya ni-request namin na mag-overtime. Willing naman sila. Kaya ngayon bilang gantimpala, apart from the extra money, ay bigyan natin sila ng pa-dinner, pa-Jollibee. So, eto ngayon, mag-order kami. Nag-order si Gian. Pipiliin natin. Huwag yung bucket, yung kanya-kanya na. Diba, brunch ng Jollibee. Yung saan ka pipili ba?
Saan? Sa Carlos P. Garcia, Alturas ba? O Ito yung pinakamalapit. Ito? Pinakamalapit yan eh. Basta trabaho yung piliin natin. Okay. Anong piliin? Piliin natin ay problema namin ang ilaw nila dahil madilim na. My God, nag-sunset na guys. Ayan, maliwalag. Paano mailawan? Sa bagay, maliwanag pa. Ay, konti na lang. Konti na lang. Ay, in town sila, no? Basta makumpleto lang yung ano yan. Hanggang dun sa bill. As nung tebanog si Emoy. At nagabihan na sila. Gabi na. Di bale, nag-order kami ng McDonald's. Yung Jollibee kasi hindi use dito sa amin. Kaya McDonald's na in-order namin. Kasi gusto namin na makumpleto yan hanggang dun sa beam to beam. Kasi para maiwasan na mag-crack and then para hindi tumulo dun sa baba. Kasi kung mag-crack, tumulo. Kaya, ayan. Ha? Kunti na lang yung sa corner, oh. Yun, oh. Oh, lagi. Kunti na. Kunti na lang. Extension lang. Ito mo tanaw rin ba? Ah, di ana? Lubog mo extension na rin. Hala, uy. Tesa? Himuan na tigpagi. Yung light daw malayo. May ilaw na. Merry Christmas na. Oh. Hayag na ang buna? Hayag na. May mong pagat-pat yan. Oh my God. Oh my God. 6:49 na in the evening. Ayan. Halo-halo. Lagi raba, oh. Order namin sa McDo at Jollibee, walang dumating na confirm daw, wala namang dumating. Kaya ngayon bumili ang asawa ko, siya pa mabilis. Ayan, dumating na. Yay, may Jollibee tayo dinner for the worker. Meron na, yay. Ano, walang pinili? Okay. Bilangin mo. Oh, bigay mo ng isa-isa sa kanila. 10 pa rin dyan. Doon ko na ibigay. Okay, so, bigay ko na. Okay na. That is the Coco Pie. Okay na. Soft drinks na. Dinala ni Gian. Ayan. Okay. Ayan. Akala nila wala na silang bayan. Pangaon mo ha, kana libre na. Anya, lahira tong inyong kuan, extra nga overtime. Ha? Lahira tong bayad ninyo sa overtime. Kana libre na na. Okay?